dapat i-classify po yung failure na sinasabi nyo. What failure? Because there are people who can be considered successful but are spiritually bankrupt. Failure. Meron pong ganun eh. And that is one truth that we have to accept. It is a truth. Let us read in the book of Revelation, Apokalipsis 3:17. Sapagkat sinasabi mo, ako'y mayaman at nagkamit ng kayamanan, at hindi ako nangangailangan ng anuman, at hindi mo nalalamang ikaw ang aba at maralita at dukha at bulag at hubad. Ipinapayo ko sa iyo na ikaw ay bumili sa akin ng gintong dinalisay ng apoy, upang ikaw ay yumaman, at ng mapuputing damit, upang iyong maisuot, at upang huwag mahayag ang iyong kahiyahiyang kahubaran, at ng pangpahid sa mata, na ipahid sa iyong mga mata, upang ikaw ay makakita. Kapatid, meron tao, ang sabi ng Apokalipsis, sabi niya, ako'y mayaman, hindi ako nangangailangan ng anuman. Pero ang assessment sa kanya ng Diyos, he is spiritually bankrupt. Sabi kasi ng Diyos, hindi mo nalalaman na ikaw aba, maralita, dukha, bulag at hubad. In spite of the fact na ang paniwala niya, he is fulfilled. He have everything in life. But the God, the most powerful God who knows everything in a person, says, you are wretched, you are miserable, poor, blind, and naked. Sa 18, sabi niya, I counsel thee to buy of me gold tried in the fire, that thou mayest be rich, and white raiment, that thou mayest be clothed, and that the shame of thy nakedness do not appear, and anoint thine eyes with eye salve, that thou mayest see. You see, merong mga tao considered as victorious or successful, but spiritually, they are bankrupt. Kasi meron tao successful in life, in terms of this world, but spiritually a failure. Marami pong mga bansa ngayon, kapatid, hindi naniniwala sa Diyos, pero mayayaman. It seems na wala silang problema. Hindi sila naniniwala sa Diyos, pero mayayaman sila. Gaya ng mga bansa sa yung Sweden, ang taas ng ano dyan, ng bilang ng atheism dyan, hindi naniniwala sa Diyos. Sa Russia, maraming mayayaman dyan, pero hindi naniniwala sa Diyos. What kind of a failure you want to ask me? Alam mo, kapatid, hindi natin maia-attribute sa pagpapalit ng pananampalataya yung failure o yung success ng isang tao. Gaya nga ng nakikita natin yan, generally speaking, mas maraming successful na hindi naniniwala sa Diyos. Kaya nga dumadami ateista ngayon eh. Ang hindi nalalaman ng tao, si Satanas pwedeng magbigay ng material success sa tao. Nakakapagbigay ng material success sa tao, si Satanas. Sa mga taong hindi naniniwala sa Diyos, maaaring pagpalain ni Satanas yun. Dahil si Satanas ay may kapangyarihan. Kaya kung hindi tayo matalino spiritually, baka akala natin tinanong mo sa ating bansa, kapatid, merong isang successful billionaire sa Pilipinas. Ang kanyang kaluluwa ay pinangako niya kay Satanas. Noong nag-uumpisa siyang magnegosyo, sabi niya kay Satanas, pag ako nagtagumpay, iyong kaluluwa ko. Ipinagtiwala yung kanyang kaluluwa kay Satanas. Pagka ganun ang gagawin mo, ang mangyayari yung sinasabi dun sa Zephanias 1:18, Kahit ang kanilang pilak o ang kanilang gintuman ay hindi makapagliligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon, kundi ang buong lupain ay masusupok sa pamamagitan ng apoy ng kanyang panlibugho, sapagkat wawakasan niya, isang kakilakilabot na wakas nilang lahat na nagsisitahan sa lupain. Ang iyong gauge yung material wealth, you are lost. Kasi sabi ng Diyos kahit ang kanilang pila, kahit ang kanilang ginto, hindi makakapagligtas sa kanila sa kaarawan ng kapuotan ng Panginoon. Kaya sabi ni Kristo sa Mateo, makamtan mo man ang buong sanlibutan. Nasa Marcos din yun. Ano mapapakinabang ng tao
makamtan man niya ang buong sanlibutan, hindi Pilipinas lang, buong sanlibutan, kung mapapahamak naman ang kanyang buhay. Kaya hindi wealth ang pinag-uusapan bilang success, hindi prestige, hindi honor, hindi glory among men. Ang tagumpay, pwede sa pulubi. Si Lazaro nagtagumpay eh. Hindi siya nagnakaw, nag-aabang lang siya ng mumo na nahuhulog doon sa dulang ng mayaman. Meron pa siyang sakit, di gumagaling. Hinihimuran pa ng mga aso. Eh baka yung nakahimod na aso na impeksyon na toda si Lazaro, patay. Pero ang sabi sa Biblia, pagkamatay ni Lazaro, dinala siya sa sinapupunan ni Abraham. Yun namang mayaman na hindi man lang siya binigyan ng pagkaing maayos, napunta naman sa paghihirap. Kaya hindi ang success nasusukat dahil marami kang pera, makikita rin pagdating ng araw. Sabi ng Diyos kasi, makamtan mo man ang sanlibutan, buo, mapapahamak naman ang buhay mo, ikaw awa ka naman.